Hi, Jolene. Mega love shout out. Matulog ka na, no? Darling. Pahinga ka na dyan. Pahinga ka na. Mega love shout out sa lahat. Every color, every year is representing by me. Biggest is the moon. Take a look into the let us come. Ito, darling, ah. Try mo lang, pero kung hindi talaga, ano, huwag mo na ipilit. Parang kapahinga ka rin. This low. Take a look into kaleidoscope, spin around, make it whirl. In this kaleidoscope world. Yeah. Kaleidoscope world. In this kaleidoscope world. Yeah. Mm-hmm. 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 Kaya ba? Kulot, naririnig mo ako? Oo, oo. Naririnig kita. Ay, salamat. Oo, kasi pero 'pag ito gamitin ko na gagamitin ko sa LS ko, naakyat kayo, hindi niya kaya. Pero yung ginamit Sana ko si yan. Kelson, sabi niya aakyat siya. Kaya nga ako. Hindi pa nga siya, no? Hindi talaga ako sana ako mag-LS. Oh, alis ka na. Kasi hindi naman ata mag-LS si Kuya Del, tulog ata yun, eh. Pero kanina hindi siya nag-LS. Hindi siya nag-LS kanina. Tulog ata Ah, yun, eh. Hindi ata yun mag-LS, pagod yun, eh. Pagod yun sa kakadrive. napagod siguro. Oo, nag-drive nga kasi siya kanina. Kaya pagod siya. Mag-LS na yun, mag-LS na yun ngayon, kaso lang pagod talaga siya. So, hindi na lang daw siya mag-LS. Naka-charge yung isa kong cellphone. Buti nga kaya tong pumasok. May tao na ba dyan? May tao na ba sa baba? Hindi kaya pag may cam. Mag-ano na lang. Off cam. Hindi kaya pag may cam. Mag-off cam na lang. Sige, sige. Nawawala din kasi yung, ano, yung net ko. Basta Oo nga. umulan kasi ano. Nahulog ka Pag kanina. umuulan. Kaya nga. Sana si Relton. Uy, wisit niya. Hindi pa nga siya. Message mo, Sige na. saan ka na? Matulog ka na. Wala ka na matulog para makapahinga na. Hindi. Anong oras na ba kulot? 11:38. 11:38 na, oh. Oo, matulog na ako. Oo. Uyaan mo Mm. lang yan dyan. Eh, Kaya nga, oh. may iwan ako mag-isa. Good night, kulot. Good night, darling. Ano ka, water therapy ka din. Oo, may tubig ko di. Nag-toothbrush Mm. lang ko gani. Oo. Gitarahan mo lang, ah. Sige na, mamati lang ko. Oo. Wala na kung bulong nga ginainom ako.
tapos na. Dapat mo pa-check up ulit kabalik. Sobra ko ka-busy. Subo. I used to call you my friend. Ano ba yung kanta na? I used to call you. Don't know what to do. Don't know what to do wherever you are here. I'm gonna be around. I wanna love you till the Till end. the end, I I'm wanna be gonna be your your very very true friend. true friend. Yun yung I'm kanta. gonna share your Your ups up and and downs. down. Ano nga title nun? I'm gonna be around. Abe, wait, check Gonna be natin. Gonna be around. Gonna be around. Ay. Michael Learns to Rock pala to. Oh my God, Mr. Rock and I'm gonna be around. Ang ganda kasi ng lyrics, di ba? I'm gonna love you till the end. I'm gonna be your very true friend. Di ba? I'm gonna share Your ups and downs. I'm gonna Be around. I'm gonna be your very true friend. I'm gonna share your ups and downs. I'm gonna be around. Hindi ko kasi yung ano nun. Ito, 1 year lang. Ay, yung ano, yung kanta Tingnan ba? ko yung sa YouTube. Tingnan natin. Ito na susunod. Boss, nalita ko pa sa... Ay, Ginasubayan ako dyan. Nawili sa kakanta-kanta mo. Ginasubayan ako dyan, Mayo kayo, gisubay lang. Ara o ginapa ko ga-comment sa ginapa ko ga-comment sa dalo. Sa private chat mo, regular ay bahala. Ambako mag-end ka na kay nakita ka na ka. Okay na ko, lipay na ko. Visit. Visit ka gid lang. Tulo si Pogba. Masaka tani ko to kay ano kay Buds galing nakita ko tong BFF mo. Why na ako nagsaka? Ato to sa subong? Oo, to sa subong. Why na ako nagsaka? Sino? Bay sa dubo ang quiz kita lang nagabaton na siya. Pero pag pero pag hindi may hindi sino na ba? saya. Kala ko si ano eh. Ang ex-BFF Sino? Ang okay. nagbago na. Kadto ko gani siya kagab eh. Oh, dula sa may kadto man ko siya kagabi ko suway sa may ko panapak. Mo gani. May mga comment ka napili lang ko ang comment mga basaho. Kalain niya batasan. Mo gani. Sino man? Wala mo na wala mo na siya nabdan ano quiz. Ang nagkakanta, boss? Ang nagkakanta? Wala. Hindi mo na siya na ano kay bago pa lang. Hindi mo na siya kilala. Oo, okay. Pero siya na ang way na nagkakilala na kami. Hindi yan. Kami tanan. Pero siya to nagkanta, Galing quiz. Wala siya kakanta. Ano wala siya kakanta. Lain pagid dili. Gay nagi na siya. Nagi na siya. Ano quiz? Ako nagsaka ako nagligad. Oo. So, ambot kagapon. Ay, oo, kagapon. Di pagsaka ko, ding umusta ko siya mo na. Mako, kakaon ko mo niya. Ay, nyari ka di, uy, kamusta ari ka di? May ano ka no? Bakton ka, may premiere ka no? Amo na bala? Oo, sabi ko wala. Kagahadto ka man lang, di ko may frame ka. Wala. Tapos,
Nagambol ako, sabi ko, amba ko, hindi man bako, kita ata ka nag-live mo na nag-gadto ko, di. Tapos mo na antes ko mag-out, nagpalupad lang ko, tapos mo na. Di ba la? Amo na bala ko kaysa ako is nauya ako magsulod kay ng tawag ni balo niya lang ka bisa may premiere ko nauya ako maglapag sa premiere ko dito sa iya kay balo niya lang ka nga mo na pero siya gani sa una sa chat box ta no marapag sa hindi man gani iya premiere tapos mapabatsyag lang to sa Di tapos di ba dudod niya quiz siya. Oo. all out support man ta siya wala giti ako is nagkulang kita yan sa namunita Di, wala giti na ako ano na is siya quiz, naisa na siya quiz kay Miara tanga grupo. oo, insakto. Lalo pa sang kapin pa kay na gina-comment-comment na ko isang ato nga grupo nga Team Real Abnoy na ginaano-ano ta pa na kapin pa kay si Del ang aton nga founder, 'di ba? Oo. Nagtaga ni si Del siya sang gin-remove tag ya guro kay wala siya ngalan. Tingala ko man kay. Tawab la gin-remove tag niya siguro kay wala siya ngalan. Amo na matiyag ko man ko is wala san kay siya ko is 'di ba nagimo sa all istoryahan tagid na klaro kita ya ko is white nga pabaya sang may ara ta sang aton nga sang Di, ga-entrap la-engage ya, nagla-engage mo. Tapos oo ang harap ako, white ko is nagpabaya 'di ba kita pa to gani ang Oo. active siya gani ang tagiya to hindi active Yung mo gani nag-live ko, amo ako gani. Pares mga albalan mo, quiz pare-pares na basada na si Kulot, ano ko man na, abot ko man na. Ano ko man na si batasan niya, amo na Del kami. nag to ako naka-mute lang ko wala ako nag-live dili ato pa Ah, to isang nakalib to si Del. oo nag-live to si Del nag-live na to si Del wala si Del Kay wala naman ano mo. wala naman pulos Wala, kay suway man sa gapabatsyag gababatsyag siya quiz kung may press. Tapos oo do maingon nag-ano lang sa ano ko do nag-ano lang sa ano ko nabasa ko sa ako na utok nga. Kasi man kung ano niya lang gusto kung ano lang kung sang time feel nga mo kilanlano niya sang time nga kilanlano niya mapaano siya, wala may ma-play siya. amo na istoryahan man na namon ni Del Cois naistoryahan na namon ni Del ang bali Del pareho gid ta opinyon nga tatlo siya Cois na mo nila sa nabag-o na sa pareho gid ta as in pareho gid ta ni Del amo na opinyon nga tatlo siya Wala tabi mo na. Di ba gani kulot no? oo Isang time pre nga grabe na ano na samon pre, grabe na grabe support ko na siya. watch Oo. power grabe Gatawag-tawag ba na? Tawagan na pa na kami, oo siya pa na una tawag. Oo. Tapos ang namoni Sumuwala. tapos ang namoni mga siguro manugduwa ka semana. Wala pa Oo, gani, oo. do 1 week pa lang gani. Wala na siya Wala ga na ano. Oh, may nababatsyag. ano kami. Wala siya gababatsyag. Ako dulain na niya. oo Amo na tapos naghimo ko sa Ba Tapos 'di ba ya guys, magsulod to sa LS Quiz 'di ba? Ako may time slot ako nagsulod daw. Tapos daw wala natablag na sa Pakoy sa 'di ba? No? nan tapos may bugay nga tao Do, yung boss. do kay saan wala sa wala gid siya ga ano sang una ga sa ano na siya ga stream yard na siya sang una. Lalo nung start Oo. niya nagakibot ko wala na siya ga stream yard. Basta la ingid niya nga. Oo, Ako nabag. ga ano. May mga bugay nga tao yung boss. Bisan So ako bisan feel din ko na. bisan din Ako nga lugar mo may bugay nga tao. mo na ganing Tapos talagsa ako ga na ano gangyo. adulinta sa Quiz kundi sa may masipsip dito sa Pero sa totoo lang Na sa ano boss, mga amo sila nga mga bagay nga mga tao. Kung mga amo sila nga sitwasyon, wala nagadilanto. Kumbaga ang kalipay hasta lang gila sa Pilipinas nga tuig pero mautod din na kahit siyempre hindi maayo. oo. Nami nga Ang pamagi sarap lang iban nga tao. amo lang balblan nila bus nga sa sakto nga motibo sa lang nga pamagi pero nga sakto nga pamagi sa lang nga motibo. o 'di ba Quiz no? Oh. Kung dolinta na Oo. sa may masipsip nga tudo-tudo dito na sa gakapit. Kita ko na course padala ko na siya kwarta ko siya sa GCash nila ko siya wala na ilabot na pag-umiyaw ko sa mga Pinoy Ninoy ako Ang siya isa man ang wala kaya ba ko na gid. Sigado na nga batasan mo ulit.
Padala ko na yan ko siya Tapos eh, pabakay mo ni amo to. Kita mo mo Wala na pero tamos ang nga. sa isa quiz, ang batasan sa isa quiz, o to sa buong. Wala na yung Oo. utang na loob. ah. Ang batasan sa isa quiz, okay, mayo ang isa ya. Ay, Ang promise ano ako iya sa'yo nga ko. ano, mayo ang iya. Oh. Tudtuod na yung quiz. Why gid pag bag-ong isa ko is Oo. siya lang gid Tudtuod na isa. Kung miskan kakadto ko to, tudtuod. Basta doon naglaing Siya ko gidlaw do. sa kay sa isa na ako is magsulod ka to bisan di ka to nagpa-member siya kung ano grabe warm ka dira pagsulod mo di siya ko is do ka do mainsulto ka bila ko sa no do Kumagani. insulto amo na bisan nga ano kita ko na Ambot. sa quiz kita ko na sa quiz aga live na tamadan ako na magsulod quiz wala ko na oy gatamsak lang ko na wala na ko gamba nga tamsak amo niya mo to tamsak na lang ko wala na ko ga sulod sa iya Wala nga ka nagasulod siya. wala. Kis alang No, kagabi no. nagtamsak to siya tapos ang bali sa akon may LS ano si Del lamba ko wala ko kabalo kay tituod wala pa man ka-set up si Del mo tapos kag wala mo ko kabalo nga kung may LS si Del kay kabalo ka naman isang utok ni Del nga wala dito tapos ayun tapos damo ko to may ginawa ko local quiz wala na pambasa iban ko nga chat nagwa na lang ko ba ko maligo ko muna Ako man, biskan ako, do pili lang ako niyan. Tapos pagambal niya nga pulaan ko, impacton ko, miyara ka nga frame no. Aba ko wala ah. Kasi palupad ko siya kibot siya. Kadlaw lang siya. huwag mo Amba na ko namin nagkadto ko di siya para kay namista. Amba ko nagkadto ko di kay namista nakasamuha mo. Ako quiz may Bantay mga sa tao lapay nga niya, biskan boss. ga pala laylab. Amo ni batasan ko pre may mga tao nga gala. Do biskan hindi mo ano basta marupok ako quiz eh, marupok ako, sobrang marupok ako. Di ba lang, Ayoko boss, nang boss kung nga na, boss? mayara, kung talag alkos tagi sa Miya, tamsak ako man hangga't quiz maaari. klase lang ko mag Amo na, 4 games na oh, bala mo, boss, miyara na, boss nga, no, boss mo nga, kundi amo ka na silang tao, bisan lalo ka lain nga ginahabo at balik sa imo, mag-adya pang buot mo sila, kasi siyempre, oh. lain gid ang Pero to do mag-aon ni buot do sa ano tao. ya to ano, kung hindi tungod siya, hindi ko wala ko na ano, kilala kan din. Hindi ko na sila Amo na lang Puro na, makilala kan din pag eh, may pak. utang na daw loob ako ka na mo, sila nakilala tanan-tanan eh. amo gilang pinaka the best na, at least, ano, wala Amo sila na yan, lang bala si, pasalamatan tagid siya ko is kung hindi tungod siya wala ta Oh. nagkilala tanan. Do amo na lang Galing ginang mo na blang di gawa puga. yan, galing. galing ko makalalain ang balabuot ko isaw di ba? Oo, di mo naman ikawan, tao na to. Tapos grabe iya nga ano, kibot ko nga ano na siya ga drop na siya sang talagsalag siya gakad sa EGC namon tapos aga pabatsyag tapos talagsa ginapanaog niya pa nga ano nga LS hindi pa na iya. Oo. Prem. Oh, ang premier ang gina ano niya, gina drop niya hindi pa na iya. Adi Mm. po. Grabe, no? Eh sa amon wala siya makuha mo nga may ubra ko. Oh, grabe siya. Sa akon ko isa Galing ako nag-ipos ako na bukol do lain na gid. sa akon ko isa hamot-hamot man na sa hamot-hamot sa akon kay ti Abia may ganiton sa akon tuod na yan gapadala ko na siya ko siya hamba ko laari man ni para sa pahampang ambo na ari para sa inyo amo na oh di ba o din pa sa nakita May man tani mo galing problema wala niya gin balance no. mm So gin ano niya. Naintindihan ko man sila quiz, di kaya ilang pa buhay mo na. Pero kuha mo lang wala eh, lain. hindi man ko Galing amo na ablang ako ganiyan ba ko. So panulukan na sa akong kwarta pero do kalayo gid sa sapata di po eh do siya do gid ka klaro ang iyang intensyon ba gani. Tapos ang una kadto-kadto pa na isa sa mga LS naton. So wala siya kadto, di ba? oo ginapili elang kung sino kadua Di ba? Wala na siya. Wala na siya kakadto. Nga sala na wala naman nga ikaw nag-ubra sang ano, ambal mo na mga kitya ko no kung hindi makakadto sa frame sang isa mo na tapos active ko na permi. Tapos siya man na Galing parang wala ko wala nakita ang sinseridad niya. siya Oo. man ang wala
Serious. Pero ako yan nagpalubad lang siya kay may ano ka mo, nagbayad intern ka mo. Wala Padang problema. bila mga mo gani basta nag-agi lang mo na bala nga kalaway man di ang kadto ko to tapos ang bala niya na ano fakton ko may premier ko. Ibig sabihin niya nga gakadto ko siya tungod niya ako wala ako siya gakadto kay ano ko yung gakadto ya kay isa ko yung gakadto ya umaga. Oh, why gid ka Basta, da. Okay, ano kay ano. Huwag na makabuhat wala problema. Salamat Oran sa patamsak. Hi bro, Sabi ko si shoutout. Sabi ko si Boy Dugha ng ara sa ano. Ha? Enjoy lang kayo dyan, ano? Enjoy Ako na si enjoy Boy lang Dugha. muna Si Boy Dughan ay, may man pero Torandi. chat ko na siya eh. Gin-chat ko na siya Bro, prangka ko yes, na. ano kaya problema? Wala istorya sa Ako ano? Istorya na kami. amba ko gani siya ambak ko na siya. Bako ano kung ano hindi ka sagid ano ba sa mga hindi ko magaling ano galing dungol-dungol iya dungol siya. Oo, yawan kagid na ko siya Pero sa tiga. pero sa pag-support lang quiz, mayo si ano, mayo man na ano man Wala wala man kunaan. Tapos wala man wala guys. wala ko ga Kapalapag. Gusto ko na sa nga ipamuni ko ito ko i-work is 700 lang ko no. Ang iya nga saging dali lang na kigan ko ni Del. Hindi gusto si Del. Ang bali nga paano mo na sa wala na sa gani ka paminsar sa ato no. Sa paminsar way gani amo mapalupad sa gani. wala sa gani. Kung magabla wala sa gapalupad si mo. Tapos ipaano mo nga chawar ya bali puro sa na, ano iya baba nga siya na i-ano mo. Amo na ang bali Del ang bali. Pero Di wala na lang. bay lang quiz niya pero ako lang ginapangayo sa inyo. Talagsa man lang ang request sa inyo. Bay ilang siya quiz. Kasama na ang balko siya, hindi mo lang pagbastusan siya no. Pala mo na. Hindi mo lang kay ako pasensyahan ta. Mo nang ginambal ko. So kung may ano ka, kung may sabi ko ngigiga ko gani. Sabi ko ano ka sang banner mo. Ako do ang sabi ko ano ka sang banner mo tapos ang ginalapagan mo hindi man si ano. Nya ay ganun ba Brad? Sabi ko, oo mo gani. Amo ko muna eh. Sabi ko lain sabi ko ano laway na tulokon. Amo na tasipos naman. Pero may time quiz yung support siya sa aton mag-ayuda-ayuda. Ga-support na siya. Pero mas amo na mas gusto ko ba na batasan ni ano. Galing na buang lang. Buot na siya gusto tuod na napilgid niya siya. Nabuang lang blaw. Oo, buot siya ko isa kanina ring ang sunga dyan. Tapos may pagkatikalon. Grabe. Amo na quiz. Nanami amo siya quiz amo nagakadlaw kami ni ano. Amo na hindi ko gusto madula sa ano natin. Amo tutud kita na lang nagabaton siya. Katikalon wala siya ko isa Gani. amo na siya kung magtika. Sa matika ka kung mo pero kung di manginig po sa sungad mo ako to ko is init ginaulo ko sa tao nga tikalon totoo di. Init na yung ulo sa Balang tao. mo ni. Kapag ba matika Galing ka quiz kung di. ang ano hanggang pang ibabaw sa ako ng ano, naluoy ko siya blaw. Umuugin siya natin. Pero napil ko Ako quiz sa ang naluoy napil ko quiz ang pagkabuang niya. Kadlo kami ganin ni Del. May tanig yung vlog mo sang nag-ano ka ang taga man. Nag-ano siya ko no. Ano ba tawag sa Ilonggo? Ikog ba yun? Ngikog? Ano? hikog. Ang hikog, di ba? Nakalipatan ko. Di ba? Nagbigti sa kuno tapos Pero may, wala sa oo. tapos di ba ang bali to ginpahog pa ko to gani nga di ba ang bali nabigti sa bakit nabigti ka din ano man yung ako ni your choice ano man yung nabot ko Kibot ko. Kakadlaw ko ganun. Sige magyapon ano ni Badsao. Sige magyapon LS ni Badsao. sige pala si Bads sige Sige pa yung bain. Tani digto ta nagkadto. sige pa LS sugo mo si kulot ko Di kay wala ko kubal, wala ka man nalipat ka man na LSN or wala mo nakita. okay Nalipat ka? nakita ko tutos
Wala na akong mag- Mga ganun, kipos lang na siya mag-damo Salamat na to Bunso. ano. Tapos kita niya pa aton nga ano. Mm. O, Salamat tapos, Bunso. Bakit? Bakit? Oh, Bads. Nag-LS ka pa, nag-LS ka pa, Bads? Tawagin S pa sa boss nagapit. Ito bago lang ba ko nag-end ka kaya na pa, nag-LS ko. Labs. Kailangan mo Nag-end na ka na ba, manggulo sa Labs? Shift, kailangan mo ba start ka. kailangan mo ba ng magulo sa sa LS mo? Alam mo, hindi ang LS At mo ito talaga si hindi masaya yan Torgil, pag sige. walang buds, pag walang real tones, tandaan mo yan. Pag Masa walang at ito sira talaga. ulo. Si Alcos nga, masarap din kasama. Si Alcos namin manob na si Alcos eh. Dungol-dungol man eh. Ay, buset. Oo. Ngudungol sakit siya. Mong kadlaw siya. Na kami pagid gande kulot na kami pagid ng Ingat, tres. ingat Never namin. kapatid, ingat. Yes, ingat. Sige bro, Tulog na ako good bro, night may bro. lakad pa ako bukas. Sige, Yels vlog. Ingat. Oh, bro, ang daming tao kanina bro sa ano mo ah. Yels sa may premiere mo, ang galing. Premier, Ang galing-galing, ang daming lumilipad na ibon. Sana all yung ibon pamahagi mo rin. Joke lang. Sige na ano. Yels, thank you bro, thank you. Ayun. Nagugutom ako. Hindi kumain ka. Ihi mo, lakas ng boses mo. Nang, diyan ko na kay Ipagkita mo mama. nga yan. Masa katatog dugay kay Bunso, boss. Uy, kung sige magyapon ano yan. Asa pa panauga lang sa ano ah. Ganda na dula akong signal ga. Buwan ka na, kayang pag-iisip. I-check Uy, ko may ba? plano ko. May plano ko, kulot ah. Anday pa. Ano? 'Di ba may Christmas? Pwede ma-shot ta, pero online shot ang imuon ta. Shot? Ay, hindi kuya. Pasko. Oo, di ay, oo gali. Subong baska ni subong no. Ganda na dula akong signal. Pasko na iya. Subong baska ni subong no. Ano paano? Pas. San ulas nga ano mo? San o galing dundo mo ka pa sa nagligad no? May sa bar pa ka mo no. Gabar lang ko guys, pero wala ko isang last to. Pero Salamat subong Bunso gabar sa ko. patamsak. Ay, hindi, pwede ka man hindi ano, quiz pwede ka magyapon, biskan ano ka na lang. Ano ka na lang quiz, juice ka na lang. Istorya na yung magyapon. Do Christmas pwede ano lang lang. pwede lang mag-bar. Di ba? Pero, Tapos I mean ano bla, I mean ini nga ano, ano daw, ma-celebrate kita nga ano. Do istorya na itagyapon. Kung saan pwede pwede nga lang. Pwede lang. Mag-online lang ka. shot. Okay, kinanglan ko Oh, na. tapos Kamo lang yung shot. oh, kami lang. Tapos pero ara ka lang dai, biskan ga juice ka lang or ano, di ba la? Juice or ano pwede mo ginaano, basta istorya na. Kailangan Ano namin man, ano namin man mga 25 no? Ay 26 kay busy ng iban mo. Ikaw siguro kausap mo anak mo, ano niya no? Quiz. Hindi naman. Wala naman. Chris, Okay lang kausap mo naman. yung anak mo 25 no? Ka-video call mo yan sila no? Okay lang. Ka-video call ko lang sila. Pero okay lang naman. Mabilis lang naman yan. Tapos tulog naman. Ganun lang. Hindi, mag-LS pa rin ako. Baka paketan ko lang yung anak ko sa LS ko pag ano. Or basta, LS pa rin. Wala kasi. Dito parang ordinary lang naman kasi yun. Dito parang wala. Sanay na din naman ako ilang taon na walang ganyan. Walang problema. Ilang naman ha. Oh, diba? Hili lang ako eh. Kaya okay lang. Kaya bahala. I-check na natin ano, matagal pa naman. Tagal pa yun. Kulot yung magbibihis ng Santa Claus. Talaga. Umiikot si Kulot. Tangina ng net ni Kulot. Kasi umuulan ngayon daw. Boss, Ah, nawawala yung net ko. ang gani ka dula-dula.
pero yung cellphone ko, BG kayo, no, kay Bunso. Naka-BG. Wala. Oo. Ano ko lang 1 hour lang. So, 35 minutes ko naman. Gusto niyo talaga. Kung ano lang malabutan niya. Oo. Bala kayo. Tapos, Matutulog na ako. Oo, tulog ka na. Kunti na lang doon kay Bunso. Oo, tulog ka na, tayo na. Yung pag yung alas 12 na para makaway ka pa. Gaano ka, di ba, gatumar ka sa bulong. Gani. Tapos na ko is 1 month ko nga, 1 week ko nga bulong tapos na. Tisan, pila ka bulan dyan mo? Gubusong ko. Normal. Sana all magkaiyot. Linti ko. Gabi. Gabi ako. Hindi makabulan ganun. Sana all ginabumba. Sana all ginawastak ba? Sana all ginabumba. Sana all kinawaslikan. Group sa halay. Sana all ginawaslikan. Easy. Sana all jackhammer. Sana all jackhammer. Tali. Gani, sana all. Mapapasana all ka talaga. Double do, sir. Sana crane, no? Ang crane lang. Medyo pala si Rad. Arada si Rad, di gina. Sana all Manao, gini ko si Radley ko, no, sa kay Bunso, kay Makanto, di sa, tiyamba ko, di ka lang manao, kay Makanto, kami na karoon. Pila na kabi. Nato ko ba, pre? Tatlo lang Tamo sila, sila. Nanjali, kami, Pinulat mo? Hello, tato. Masay, ito lang. Kay tatlo, naman sila ginapa mo. Sige. Sige na, sa ilo to. Sige na. Bye. Okay. Bye, Sige, guys. wala.